me Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys is meron na naman tayong bagong product na i-review. At ang product na i-review natin ay walang iba kundi ang Garnier na Skin Naturals. Dalawa to guys, ang isa ay pang daytime, itong kulay yellow, at saka ito naman yung pang nighttime, ang kulay blue. By the way guys, itong product na ito is hindi talaga ito kasama sa plan ko na bilhin siya. Kasi yung binili ko lang is yung Garnier na micellar water, at saka ang dalawang to is free siya. So, ayun guys, binili ko lang yung Garnier na micellar water at saka hindi ko lang pinansin ang dalawang to. Tinago ko lang siya sa Dora box. Then, yung time na nag-general cleaning ako, hinalugog ko yung mga Dora box at saka nakita ko ang cream na to. At saka sabi ko, bakit hindi ko to i-try? Baka naman maganda siya. Kaya ayun guys, trinay ko siya. Ito guys is very cheap lang. Mga more than 20 pesos lang ata. Ilalagay ko na lang yung price sa description box. Ang ganda-ganda talaga nito guys. Ito na yung ginagamit ko pang everyday for almost a week na. Kasi ako guys, I really don't like putting a lot of makeup. Though I really love doing makeup videos or product reviews. Pero mas gusto ko pa rin yung simple at saka light lang. And what I really like about this product is that it has SPF 19. Pinoprotektahan niya yung skin mo and at the same time, it moisturizes your skin. Actually guys, yung ginamit ko to is parang natatanggal yung mga maliliit na spots ko. Yung mga acne scars, nag-disappear naman siya. Though gradual lang siya kasi hindi naman talaga heavy ang product na ito. Gusto ko talaga siya kasi meron siyang SPF 19 na maprotektahan yung skin mo from the sun. At saka yung main ingredients niya is lemon. Kasi alam nyo guys na ang lemon is sobrang ganda talaga sa skin. And in fairness, napansin ko talaga na maganda siya sa skin, kaya lang sobrang light lang niya. So, itatry natin siya guys. So, ayan. Ayan siya guys. So, ito yung consistency niya. Hindi siya yung cream na sobrang lapot. Sakto lang siya guys. Ayan. Hindi siya yung masyadong creamy kasi nga mino-moisturize niya yung skin natin. So, tingnan nyo, nagla-lighten up naman siya. Ayan. Huwag niyong pansinin itong itim ko sa kamay guys kasi birthmark yan. Then, try din natin itong pang nighttime. Ayan guys. Yung kaibahan nila is ito, hindi siya masyadong dry. Yung may pagka-watery siya. Ayan. Kaya lang, itong nighttime guys is hindi ko siya madalas ginagamit. Yung ginagamit ko lang is yung pang daytime. Magkasing pareho lang ang amoy ng dalawa guys. Kaya lang ito medyo asim yung amoy niya kasi nga meron siyang lemon. At saka ito is medyo creamy siya kasi meron siyang yogurt. In fairness guys, ang ganda talaga ng mga product na to kasi nga na-moisturize niya yung skin mo. Ang maganda din dito guys is after mo siyang mababad sa skin mo is hindi siya nagiging oily compared to other cream. Sobrang ganda niya talaga guys. Again, balik tayo doon sa lemon. Kasi yung lemon guys is pwede siyang panglinis, close the open pores, at saka nakakakinis talaga siya ng balat. Yung nakalagay dito sa likod, which is true naman, sabi dito, skin looks spotless, free from dullness, spots, and acne marks. So, yun yung mga claims nila. By the way guys, ang product na ito is it contains 7 ml per sachet. Ayan guys, 7 ml yung laman niya. Para sa akin, sobrang sulit niya kasi pwede kang bumili ng sachet at saka yung price niya is more than 20 pesos lang at saka magagamit mo na siya for almost 1 week. Kasi sa akin, almost 1 week ko na siyang nagamit. Mga 8 days na ata or 9 days, ganun. Pero meron pa din siyang laman. Hindi siya basta-basta mauubos. Sobrang mura lang guys. Perfect talaga siya pang lighten up ng skin. Pero ako guys, hindi naman talaga ako masyadong pumuti kasi nga nagbababa din ako ng araw. Kung gusto mo talagang mag-lighten up yung skin mo, I suggest na huwag ka munang magbabad ng araw. Kasi sobrang tindi ng init ng araw, sinusunog ka talaga. And reminders guys, kapag ganito yung ginagamit mo, hindi talaga basta-basta umepekto or pumuputi ka talaga compared kung magtitake ka ng mga supplement na glutathione. So, I think that is the end of our video guys. Kung interested kayo sa product, ilalagay ko na lang yung full details sa description box at saka yung price, i-check nyo na lang. And that's it. Sana nakatulong ang video na ito para sa inyo at sana naman nagustuhan nyo ang video na ito. At saka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at saka i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating uploads. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video.